kasi iba yung content ng mga videos ko. So since marami ang nagre-request ng mga tips kung paano makapasa sa call center, tulungan ko kayo ma-boost yung confidence nyo. Kasi karamihan talaga ang problema kaya nagpe-fail sa interview is ayun, nawawalan ng self-confidence, kinakabahan. So ito yung mga tips na makakatulong talaga sa inyo para ma-boost yung confidence nyo and at the same time, hindi kayo mabulol-bulol during interview. Maraming call center na nagkalat nationwide. So, pero konti lang talaga yung mga worth it applyan. Bigyan ko na rin kayo ng konting kaalaman kung ano nga ba yung mga worth it applyan na company na call center. Katulad ng CONCENTRIX, Teleperformance, Accenture, Teletech, Telus, Itel, yan yung mga company na yan, pasok sa top 10 yan. So, bigyan ko kayo ng konting overview, ano nga ba ang call center. You know guys, sobrang daming misconception about sa call center. Akala kasi nila napakahirap, pero kailangan mo lang talaga ng tiwala sa sarili mo. Ito yung tatandaan nyo, lahat ng yan, Pinoy lang rin ang nag-i-interview. So, there's no reason for you para kabahan. Pag sinabi mong call center, hindi ibig sabihin calls lang ng calls agad. Maraming line of businesses yan. Meron tayong voice kung saan nagtatawag ang ahente. Meron din tayong non-voice. Sa non-voice category, meron dyan pumapasok ng mga chat representative, email representative, tsaka mga back office representative. So guys, pag nag-apply kayo ng call center, you have a choice kung anong gusto mo. Pero syempre, depende pa din sa qualification na meron ka. Kung magaling ka sa written communication skills and kung mabilis ka mag-type, syempre qualified ka for the non-voice. Yo, stay tuned guys. Magtungo na tayo sa kung paano ang process ng interview or application mo. Lagi nag-uumpisa yan. It's either initial interview or telephone assessment. So, sa telephone assessment muna tayo or tinatawag nilang VERSANT. Ano nga ba ang VERSANT? Ang VERSANT ay kinakandak through telephone or computer. This is just to test your communication skills. Kung paano ka mag-deliver ng mga English terms and paano ka mag-construct ng mga sentences. Chine-check din dito kung hanggang saan ang kaya mo when it comes to pronunciation and subject-verb agreement or grammar. Ang sikreto lang dito guys, laging malakas ang boses mo at malinaw. Huwag mong hahayaang meron kang dead air or yung nauutal ka or something na hindi ka nagsasalita. Kasi mark down yun or minus yun sa grades mo. This is computer generated and expect mo na walang nagbabantay sa'yo rito. So, hindi ka dapat kabahan kapag nagpa-process ka nito. Ito ang mismong example ng mga VERSANT ng mga sikat na mga call center company. Reading. Please read the sentences as you are instructed. Read sentence 2. Now, read sentence 4. Now, read sentence 9. Part B. Repeat. Please repeat each sentence that you hear. The taxi arrived late due to the rain. The professor asked a very difficult question. May I please order tea with honey and lemon?
C, questions. Now, please just give a simple answer to the questions. What language is spoken in Japan? Is a bachelor a man or a woman? How many eggs are in a container of a dozen eggs? If you throw something away, where did you put it? Do you sit in a choir or a chair? Sentence builds. Please arrange the word groups into a sentence. The horse, the cowboy, rides on. The falling, very pretty, leaves are. The dishes, did you finish cleaning? Story retelling. You will hear 3 brief stories. Each story will be spoken once, followed by a beep. When you hear the beep, you will have 30 seconds to retell the story in English. Try to retell as much of the story as you can, including the situation, characters, actions, and ending. You will hear another beep at the end of 30 seconds. Emily planned a trip to South America. She started saving for the trip. Emily also practiced speaking and reading Spanish. She enjoyed learning about the places that she would see. On the day of the trip, she was ready to go. Good job mga kaswabe. At yun na nga, nakalusot ka na sa VERSANT or telephone assessment. Pero bakit mukhang kabado ka pa rin? Huwag kang mag-alala, darating din tayo dyan. Rekta na tayo sa initial interview. Tuturuan ko kayo kung ano yung mga nararapat na sagot para hindi ka bumagsak sa parteng ito ng iyong aplikasyon. Smile ka lang at huwag kang papahalata na kinakabahan ka. At kung kaya mo rin ay makipag eye to eye contact ka. Importante lang dito yung proper posture mo at dapat mukha kang komportable sa pakikipag-usap. Ang unang gasgas na tanong ay ang tell me about yourself. Ito ang halimbawa ng tamang sagot sa katanungang ito. Instead of saying my name is ganto, my favorite is ganyan, lagi kayong mag-start sa phrase na I am. Ipakilala mo or i-describe mo kung anong pagkakakilala mo sa sarili mo. Sabihin mo din yung mga positive traits mo at yung mga achievements mo na pwede mong may apply para sa posisyon na ina-apply mo. Ang importante lang dito ay huwag mo nang ulitin yung mga nakasulat sa resume mo kasi nababasa na yan na nag-i-interview sa'yo. Bawat sagot mo, make it short and simple kasi the more na marami kang sinasabi, the more din na mas maraming ibabalik sa yung tanong. Actually, hindi naman mahaba ang initial interview kaya congrats at nakalusot ka na sa parting ito ng iyong aplikasyon. Tumungo na tayo ngayon sa mga exams. Pagdating sa exams, wala ring nagbabantay sa'yo dito, kaya congrats. Kadalasan dito ay puro basic English, basic grammar, basic math. Kung kaya nyong mag-process ng mga multiplication, division, ng mga percentage, ay sure na makakapasa ka na dito. Dito rin kadalasan ginagawa ang typing test. Ang tip ko lang sa inyo, aralin nyo ang Aesop Fables. Type nyo lang sa Google ang typingtest.com at practicing nyo. Kadalasang qualification dito ay 35 words per minute.
At yun na nga mga kaswabe, nakalusot na kayo sa exams. Dumako na tayo ngayon sa final interview. Alisin mo na ang iyong kaba sa parting ito ng iyong aplikasyon. Dahil kung nakarating ka dito, ay tiyak na na-impress na sa'yo ang mag-i-interview dahil nakapasa ka sa mga naunang parte ng aplikasyon. Dito na sa final interview, talagang i-evaluate ka at talagang i-check kung talagang qualified ka para sa posisyon na ina-applyan mo. Ito ang mga halimbawa ng mga katanungan at tamang pagsagot dito sa final interview. Tulad ng sinabi ko kanina, sa parting ito ay huwag ka nang kakabahan. Ituring mo na lang na parang kaibigan lang or kakilala ang kausap mo at pinagpa-practicean mo ng English mo. Ang pinaka-importante sa lahat ay huwag kang magtatagalog kahit isang beses lang kasi napaka-critical nun at malaki ang bawas sa pag-e-evaluate sa'yo. Ganun pa din, be direct to the point at lagi mo lang paiksiin ang sagot mo para hindi ka mas lalong kabahan at hindi ka na rin mabulol-bulol pa. So yun na nga, congrats kaswabe at nakapasa ka sa lahat ng process ng application. Isa ka ng ganap na call center agent at kunin mo na ang job offer mo. At kung feeling nyo ay hindi pa kayo handa na mag-apply sa call center, pwede nyong i-check yung website sa description. Pwede kayong mag-practice doon para ma-improve yung grammar nyo. Pwede rin kayong mag-apply sa mga call center trainings na libre. Based on the studies, pwede rin kayong ngumuya ng bubble gum bago or during your interview dahil namamassage nito ang inyong mga panga at nakaka-relax ito. Siguradong mababawasan ang kaba ninyo kapag ini-interview na kayo. Tulad ng sinabi ko kanina, Pinoy lang rin ang nagkakandak ng interview kaya hindi dapat kayong kabahan dahil sigurado 100% mabaho rin yung mga tae niyan. Kaya guys, alisin nyo na sa isip nyo ang kaba pag ini-interview na kayo. Promise, lasang kamatis. Ang pinaka-importante sa lahat ay huwag kakalimutang magbaon ng dasal. Lagi nyo siyang isama sa inyong pag-a-apply at siguradong kayo ay makakapasa. Yo, shoutout nga pala sa lahat ng mga bayaning puyat, sa lahat ng mga call center. Ito ang listahan ng top 10 na call center dito sa Pilipinas. Mapa-benefit wise or account wise ay talaga namang worth it applyan itong mga company na to. Yo, shoutout sa lahat ng mga nakapasa na at sa lahat ng makakapasa ay comment down lang kayo ng inyong pangalan para ma-mention ko kayo sa susunod na video ko. Sa lahat ng mga questions, suggestions ay ilagay nyo lang sa comment box natin para masagot ko yan at mabigyan natin ng paliwanag sa susunod na episode at sure hard tips mga kaswabe. Game!